Pinoy Bus Driver TV. Ayaw dito lang yan. Kulang na. Tira ka pa. Minsan may resibo ako nito, 1.6. Kailangan ko rin. Ay, bumaabot. Ano naman? Wala pira eh. Ano na? Oh, sige lang. Sorry. Sorry. Sige lang, okay lang. Ganyan ka naman eh. Yeah. Ganun ba? Ganyan yung pag matagal na kabukas eh. I-neutral mo. Muna. Yung ano? Hindi, sarap mo. Yan. Sige, yan. Yun. Oo. Doon yung nakapula.
Dito. Sa buhay ka na nga. Masya bro. Iya po. Kaya ba, wala pa hanap nila isa eh. Dito marami kami. Kilometer lang. Talaga? Abuhay? 47? Ah? Next? 47. Ako. 465. 477 na po. Ako. 47. Oo. Wala na palang plus.
Pala rin sa atin. Wow. Verga. Boxer, papasok kayo sa terminal ng Iriga City.